Yan ang perok. Natsimpuhan ko din siya. Yung nakaraan, nandito sa banda. Nakita niyang palapit ako, lumipad. Tapos yung dalawa nandun. Ano yan pinagturan mo? Video? Video. Ayun, may time. Pero, naligaw yata to eh. Nakabuhi sa... Kung minsan nandun yun sa kabila, nagadapo. Ayan, oh. Ito, may susi. Ito. Oh, may susi yan. Delikado yan. Kasi mga bata, Diyos ko. Kasi pag nakita niya, Pag na-picture, kung saan ang nakalagay, kung nalilagay, hindi mo pwede siya i-picturehan. Doon lang ano yung natural exhibition. Pwede siya. Sila-sila ang